Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala. Dear Nicole and Diego! Ano po ba dapat kong gawin? Meron po akong anak. Medyo nagbibinata na po siya. Nahuli ko po. Oh. Ba't pag nahuli, may mga iba-iba tayo kagad na naiisip. Nahuli ko po. Nahuli ko po na may ka-text na hindi lang isa, kundi 3 mga babae. Ang sabi ng asawa ko, ang sabi ng mister ko, okay lang daw yan. Mas maraming babae, mas mabuti. Siyempre, ako naman bilang isang nanay, ayoko naman ng ganon. Ano po ba dapat kong gawin para naman tumama ang landas ng aking anak na nagbibinata? Ayan. Parang nakakahiya sa atin humingi ng advice para maging tama ang landas. Hindi ko talaga sure. Kasi galing kami po sa maling landas. Lumaki kami sa maling landas. Sa true lalo, di ba? Bakit ganun, ano? Kapag ka lalaki, laging sinasabi, okay lang yan. Na parang madaming ligawan o kaya maraming babae. Kasi lalaki naman yan, walang mawawala. Di ba? Pag babae, nako! Hindi pwede yan. Kung hindi, ano ka? Pawok, pokpok, makate, higad. Gabi! Lahat na lang ganon, di ba? Ay, nako. Napaka-unfair kapag kaganyan. Kung kaya nyo mababae, kaya din namin. Charot! Joke lang. Tingnan mo, sa tingin mo, tamang landas. Baka mapariwara ka pa, mami. Baka mapariwara, hindi lang yung anak mo, kundi pati ikaw, mami. Well, diba? Ano kasi ganun na kasi sa generation nila talaga ngayon. Ayan na naman po tayo sa pagkumpara ng henerasyon. Hindi kasi ako napansin ko nahuli ko rin din yung anak ko na ganyan. Na hindi lang isa ang ka-message. Parang i-message niya lahat kung sino sumagot, huli ka. Baka ganun. Baka ganun sila Baka ganun na sila or basta hindi nagfo-focus talaga sa iisa lang muna. Or baka naman overthinking lang din tayo. Mami, baka they're just friendly. Ganyan. Ayan, posible din ganun. Posible din naman na hindi naman porke may mini-message na babae, agad-agad ang intention is mag-level up ang love life. Correct, love life agad. Malay mo, nagtatanong ng shade ng lipstick. Correct. Parang type ko yan. Diba? Bagay sa'yo bumuputi ngipin mo dyan. Baka ganon. Hindi natin masabi. Siguro kung POV lang ng nanay yung pag-uusapan, baka kasi ayaw lang din itong si mother na yung kanyang anak ay maging walking red flag. Diba? Kasi red flag talaga yun. Kung ikaw ay meron kang nililigawan, tapos may nililigawan kang mga 3 silang sabay-sabay kung sino na lang ang mauna. Para sa akin, red flag yun kasi walang consistency. Hindi ka seryoso. Parang, kung sino na mauna nga magbigay sa akin ng milk tea, yan na yun. Di ba parang walang kaseryosohan kaya ganyan. Kaya lang, mami, ito lang din ang isang aspeto dyan. Baka naman bata pa. Sabi mo, nagbibinata. Yan. And nagbibinata would mean may mga nadidiscover na talaga siya na hindi lang pala lalaki, yung kapwa niya lalaki, yung pwede niya maging kaibigan. Yes. Pwede pala siyang may kaibigan na babae. Masarap palang kausap ang babae. Masarap pala ang masarap kausap. Masarap pala yung babae. Masarap kausap, kabanding ang babae. Diba? Baka mga ganon. Kasi sa generation ng mga kabataan ngayon, parang normal na sa kanila nagkakaroon ng BFF na opposite sex. Correct. Pero di ba sa panahon po kasi natin, na parang pag babae, lalaki sa lalaki, parang ganon. Parang ganon yung mga magtotropa lang dati. Kasi mas maraming chismoso siguro sa panahon natin Siguro. Mas maraming, bakit ang best friend niya lalaki? Yeah.
Sinasabi ko na nga ba, manang-mana niya sa nanay niya? Oo. Para sila makate. Saka nire-real to ko talaga. Oo. Hoy, sino yung kasama mo? Ano mare? Sa gitna ng kalsada. Totoo. Yung anak mo may kasamang lalaki, ha? Di ba ginaganon ka nung araw? Ngayon kasi kapag may kasamang lalaki na kaibigan, una, hindi ka muna magpanik kasi baka mamaya parehas nga sila ng shade ng lipstick. Di ba? Yun na. Tsaka yun nga, mas open na din yung mga tao. So, feeling ko lang, Mami, I mean, hindi natin tatanggalin sa'yo yan na ikaw ay kabahan, tapos yung asawa mo parang, okay lang Chill yan, na. ganyan. Mga ganun. Minsan may mga naririnig akong ganyan sa asawa ko eh. Basta ako si Prince, suturuan ko siya ng ganitong edad. Ganun talaga siya. Basta ang ituturo ko sa kanya ay ganito, wag niya lang itutusok. May mga ganun pa. May mga ganun pa si Ren na nalalaman. Nakaka-lurky. So, and you're just being a mother who's protecting your son. And of course, kasi babae ka. Alam mo yung pakiramdam ng ayaw mong niloloko ka, gano'n. O baka may history ka na rin din, Baka Mami. may history ka rin na Ayan. naloko ka. So, Oo. ayaw mo rin na yung mga babae na gugustuhin ng anak mo, ma-feel nila, yun na-feel mo dati because it's not a nice feeling. Ang ano kasi ngayon sa sitwasyon ng mga kabataan ngayon, dahil marami ng option eh. Ayan. Unlike sa panahon, again, eto na naman, panahon natin, pag may nililigawan ka, hahanap ka lang ng particular na tao talagang, yun lang yung pag-aaksayahan mo ng panahon. Kasi nga, halimbawa, dito sa school, yan lang yun, malalaman ka ng lahat. Ngayon sa social media, sa taga-ibang school, pwede kang dumiskarte doon. Kasi nga, may way na, may paraan na. So yun lang yun. Diba? Nagwa-widen ang circle ng anak mo. Pero tama din yan na may paki ka. Ibig sabihin na may paki ka dun sa mga sino ang kinakaibigan, sino ang mga kausap. Tama. Dapat din gano'n na tayo sa mundo ngayon kasi hindi natin na pagka akala lang natin, 'di ba? Okay lang yan, nasa kwarto lang naman siya, may kausap. O ang hindi mo alam, ang kausap pala, drug lord na. 'Di ba? Anak ng drug lord. Yung babae, anak ng drug lord, 'di ba? Hindi natin mapipigilan yung ganyang sitwasyon na ngayon. True. So all we have to do is to guide yung mga kabataan. Like for example, sa anak ko, sinasabi ko, alam ko naman maraming kinakausap eh. Pero sabi ko, tingnan mo muna yung family ng babaeng kinakausap mo. Kasi kung maayos yung family, definitely may chance na medyo kahit papano matino. Correct. Hindi yung kayo-kayo lang magkakilala kayo sa social media. O tapos, pag nag-meet kayo, sabihin niya, kayo lang din. 1 week lang, hindi kaya. Oo. Hindi kaya. Pero at least sinasabihan ka. Maganda yun ganun eh. Yung parang, Daddy, parang hindi kaya eh. Hindi niya kaya. Medyo kakaiba yung yung galawan, di ba? Yung mga iba ganun. sa social media. Iba siya sa tunay na buhay. Yan. So maganda rin yun na kilala mo yung mga kaibigan, kung sino yung mga kinakausap. Kasi ang tindi na po ng social media ngayon. Akala mo lang normal yung kausap, yung pala. Di ba? Nang bibiktima na, scammer na pala. Tama. Di ba? Alam mo naman yung mga ganyan. So Mami, okay yan. Ako para sa akin, good job na you care and that gusto mo na i-guide siya ng tama kasi saan pa ba nila makukuha yung kanilang mga values, hindi ba sa loob din naman talaga ng bahay. Ayan. Tsaka Mami, the only way to go around that is to, wag mo laging pakitaan ng pangil. Tsaka yung kuko mo na laging nakalabas. Oo, correct. Kasi baka magtagu-tagu yan. Kasi hindi na mag-open, mas delikado na hindi mo na nalalaman. True. Hindi na nagsasa. Kaya lagi kami nire-reach out namin dahil malamang pareho lang tayo ng edad ng anak. Unlike kay Nicole, medyo bata pa Medyo talaga. bata pa, oo. So ako nandun na rin din sa, alam mo na, Naliligaw-ligaw na, may gusto na ng mga so, ino-open lang namin talaga yung communication. Correct. O, Tama. kasi once na talagang binobomba mo ng binobomba yan, magsasara yan eh. May bobombahing iba? Baka bumomba sa'yo. So kalmahan mo lang yung pagbomba. Baka sa iba bumomba. Kaya lagi yung sinasabi, pag halimbawa, galit kaming dalawa. Pag halimbawa, kung sino una magsalita, halimbawa, nauna si Mrs., naglitanya na. Hindi na ako nagsasalita. Pag ako naman nagsasalita, tapos Mrs. siyempre, hindi mapipigilan ko minsan mga nanay eh. Dadagdag. Ako na lang magsasalita. Ganyan. Para wag siyang mabombard masyado. Yan. Masyadong mabombahin mo ng mga pangaral na nakakairita na, tas ang ending magtatago. Yan. Alam natin, pag nagtatago, Nicole, correct, pag nagtatago, ano nangyayari? Alam na kung anong nangyayari sa dilim. So,
So, mag-ingat po tayo. Yung aking anak ay medyo bata pa, no? Isang 12 and isang 6 years old. Pero at an early age, kahit 12, sinasabihan ko na yan siya na kung meron kang mga katanungan tungkol sa mga bagay-bagay, your mom is the expert. Yeah. Yan. So, kesa malaman mo pa sa ibang tao, let me explain to you first. Hindi ko naman ikaw mapipigilan kung meron ka madidiscover on your own. Pero kapag itong mga bagay na ito, tinatago mo. Ako, lagi kong ano yan pag ang isang bagay ay tinatago, ibig sabihin may something yan may mali May mali dyan kasi kaya nga siya nakatago, kaya nga nasa dilim. Di ba mga kabet? Yeah. Di ba? Ba't kayo nakatago? Ayan, Bakit ang layo? May mali. May Oo. mali, 'di ba? May nakakita ka na ba ng durugista na nasa gitna ng globe ng MOA? Yung humihigop habang naglalakad. Correct, wala, 'di ba? Lahat sila nagtatago habang nagda-drugs, dahil 'di ba? mali, Kasi kasalanan. nga mali, ganyan. Kadiliman, kaya nga tinawag kadiliman. Nagkadiliman, 'di ba? So yun din, sinasabihan ko talaga siya na magiging gauge mo yan Pag tinatago mo siya, sa dilim mo siya ginagawa or pag wala nakakakita, medyo may mali ba dito? Bakit kailangan itago ko ito? Yan. Tapos magtatanong ka sa akin. Ayan. At yan. lumalalim yan pag hindi naaagapan. True. Oo. So it's important na mag-usap ang mga magulang at mga anak. Yung communication talaga, yun yung talagang pinaka-key ngayon dahil hindi mo na talaga mapipigilan yung mga nangyayari sa paligid. Correct. Tsaka kapag halimbawa, ang mga bata po ay nagkukwento ng mga gusto nila, alamin mo rin kung minsan kasi may ganito tayo Parang umuoo lang tayo, mapasok sa isang tenga, labas sa kabilang tenga, yung kinikwento nila. Ang hindi mo alam, yung kinikwento nila, meron na palang may mga signs mga signs na pala ng nakakatakot pala yung mga pinapanood. Hindi pala depressed na sila, ganyan. Ikaw parang, sige. Kasi hindi naman siya mukhang hindi naman mukhang may anxiety o hindi naman mukhang stress. Di ba, gaya ng last time na binanggit ni Nicole na yung mga emojis na Correct. may mga meaning na pala. Para sa atin, wala lang. Kasi hindi natin alam. Totoo, tayo nga madami tayong hindi alam tungkol sa mga lengguwahe ng mga kabataan, 'di ba? So, kapag ka nagkakwento at nagsasalita, let's read between the lines. Ayan. Halimbawa, number 1 sa Netflix yung ano ba 'yun? Demon Hunters. So, cartoon siya Okay. Anime cartoon, basta parang ganon. Sobrang kilig ni Princess, promise. Tapos lagi niya sinasabi sa akin na, Mom, let's watch it together. Para daw, pag nagkukwento siya about it, maintindihan ko. Sabi niya, Mom, can you promise na sa weekend manonood? So sinabi ko na lang, yes. Kahit ayoko na talaga ayoko masyadong pero maganda siya, panoorin mo. Maganda nga daw. Ay, sabi ko, si Gino ba yung bida? Gino yung lalaki? Parang ganun. Basta yung kapatid niya din na parang zombie na laging nasa likod niya. Parang tinatago ganon. niya lang. Basta sobrang gwapo daw kasi, tapos tuwa siya. So, syempre yung mga ganyan. Halimbawa ako, nag-know na ako sa kanya ilang beses nitong week na to kasi busy ako. Sabi ko, no anak, I cannot watch it. Ang dami kong gagawin. So kaya sinabi niya sa akin, Mom, can we watch this weekend? So kapag kami mga ganun yung mga anak natin, pagbigyan natin. Kasi at least alam natin yung mga likes nila, alam natin yung mga dislikes nila, at alam natin kung, parang red flag tong pinapanood Ayan, Tapos pinabayaan ko lang. Diba? Actually, from that, pwede kang magturo Pwede mong ituro sa isang particular scene na i-relate mo sa buhay. Parang coaching ka na rin din. Correct, diba? So, dapat alam po natin yung lengguwahe nila para hindi nagkakaroon ng, yung sisihan sa dulo na, saan ako nagkamali? Bakit hindi ko to nakita? Bakit napunta na siya dito sa sitwasyon na ito nang hindi ko nakita? Yung pala, ilang beses na pala siyang nagsasabi. Parang nagulat ka na bilang lumaki na lang sila. Sa amin, ako may feeling kami na parang ganun Na parang in a way, medyo na lost kami na hindi namin nabantayan niya. Ngayong isang snap lang pala, biglang nagbabago sila ng ugali. Parang ang layo niya na sa dati. Kasi yung memory natin, yung maliliit pa sila, cutie-cutie, hindi natin alam may transformation na pala. Yun ang dapat nating bantayan. Correct. Diba? Na merong transition. Yes, yung transition na yan. So, dun sa transition na yun, dapat nandun ka. Parang yung nag-PM sa atin, diba? Very napakahirap yan Kasi alam mo, totoo, sa isang iglap, biglang ang laki na nila Ganyan. So, let's make sure that we are there. That we are
are present para alam natin yung galaw. Tawagin na tayong OA, exaggerated, masyadong nangingialam. Pero mas mabuti na yung alam mo kung ano nangyari sa anak mo kaysa wala kang pakialam at wala kang alam. Tama. Kasi tinitingnan natin, okay lang mga bata pa sila, mga kalaro nila. So hinahayaan natin, nagulat tayo, biglang nag-transition. Biglang lumaki. Hindi mo na alam na susubaybayan na yung pinupuntahan yung mga kalaro niya. True. Mga BI na pala, di ba? So kailangan nating i-check Tama. ng pink na ballpen. Yeah. Yan. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!